Mga ka-Disciple, na-experience mo na ba yung biglang may ibinigay sa'yo na malaking responsibilidad? Nakakakaba, di ba? Pero paano kung ito ay galing mismo sa Diyos? Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang kaunting mensaheng nakapagpapatibay ng loob sa pamamagitan ng Ebanghelyo ngayong araw, August 22, Memorial of the Queenship of the Blessed Virgin Mary. Ako po si Brother Rai. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 1:26-38, ikinuwento ang pagdalaw ng Anghel Gabriel kay Maria sa Nazareth. Sinabi niya, "Magalak ka, Maria, ikaw ay kalugod-lugod sa Diyos. Ikaw ay maglilihi at manganganak ng isang anak na lalaki na tatawaging anak ng kataas-taasan." Isipin mo, isang simpleng dalaga na walang koneksyon sa mataas na lipunan biglang tinawag para maging ina ng Mesiyas. Pero anong tugon ni Maria? "Narito ang alipin ng Panginoon, mangyari sa akin ayon sa iyong salita." Mga ka-Disciple, hindi madali ang maging bukas sa plano ng Diyos, lalo na kung hindi natin alam ang kabuuan nito. Pero si Maria, sa kabila ng takot at pagkalito, pinili niyang magtiwala. Kaya ngayong Memorial of the Queenship of Mary, naalala natin na ang pagiging reyna nito ay hindi dahil sa kapangyarihan, kundi dahil sa kababaang loob at pagsunod sa Diyos. Mga ka-Disciple, kung may mga pagkakataon na parang imposible ang hinihingi ng Diyos sa iyo, aalalahanin mo si Maria. Ang Diyos na tumawag sa kanya, ang Diyos ding kasama mo ngayon. At nais kong ipaalala, ang tunay na kadakilaan ay nagsisimula sa pusong handang sumunod sa Diyos. Ako po si Brother Rai. Online for Christ, offline with purpose. God bless.